Ayun, oh, oh. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, supportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Yun, welcome back to my channel mga kamba. What's up? Yan. So, yung mga supply natin ng gagamba ngayon ay critical na naman mga kamba. Hindi totoo yan. Nagtataasan ang presyo, nagliliitan ng gagamba, na kung ano-ano pa, walang ulo. Hindi totoo yan. Tinanggalan ng malalaki. Ibig sabihin ng walang ulo, tinanggal na yung mga malulupit doon sa isang box. Kinuha na nila, nasa mabuting kamay na yun, nasa mabuting pitak na yun. Papalaban tayo mga kagamba ng mga ano, masbatin naman with Mindolod. Yan. So okay na yung ating Mindolod, ayos na siya, hindi na siya sa marketing, hindi na i-market. So bago dyan, shout out muna tayo kay Edeline Bagaho ng Bonifacio, Misamis Occidental, Mindanao. Yan. Kung tama itong ano, ikinomen niya. Tapos si Jun Gam, si Ruel Bonifacio, si Gagamboy ng Tarlac, si Pong Ramos. Yan. Shout out sa inyo dyan, sir. Shout out din kay Byron Spider, kay Kapata TV. Yan, shout out din sa iyo. Kay Gary may banting, yan, shout out sa iyo. At saka si Jason Lagumis na laging sumusubaybay sa atin na walang sawa. Salamat sir sa walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Yun, panoorin natin mga kamba. Paglalabanin natin Pokemon. Papakita natin. Napapakita ko na. Ayan. Nilinaw kaya yan? Hindi na mapalinaw, mat malabo. Yan, ganyan lang. Tapos ito yung kalaban niya, kulay brown. Ayan. Pumunta sa cellphone. Naku, may put pa. Ayan. Paglabanin na natin. Lagay ko na to. Yan, magharap na kayo. Naglampasan pa. Umipot pa yung Pokemon. Yan, magharap na. Tumakbo. Pabalik. Balikan mo. Nako. Yan. Yan na magharap pa. Ay, pati hulog ah. Ayun, Nako, nalaglag yung Pokemon. Mukhang bumigay itong Pokemon ah. Nanghina yung ano, nanghina na rin yung isa. Nanghina na rin. Lumaban ka pa Pokemon, lumaban ka pa. Yan, lumaban ka Pokemon, nasa likod mo na. Marap ka. Yan, lumarap ka. Grabe. Nadali yung Pokemon. Nalaglag ang Pokemon. Pero nakakagat siya. Medyo malaki itong Pokemon eh. Naku, nanguluntoy din yung brown wala na. Talo Pokemon mga kagamba, pero wala. Tulala na rin yung brown. Alright. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mondaragit, ang spider vlogger.
dito sa Pinas yan. Suportahan nyo ang aking channel at syempre Mendoza Zero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at suportahan si Tatay Mendo, si Zero Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!